of pesos okay so a lot of people who doesn't know uh, they don't understand networking so they have different uh different uh comment or different understanding about the business but again going back let's start our centering good evening everybody Parang pogi ko talaga dyan. Ah. Alright, so good evening everybody. I am PV Guasque together my, with my uh, wife, Mr. Miss Harleen Guasquel, my two kids, Haley and Harley. Welcome to the Law of Network Networking or Network Marketing, the Key to Exponential Wealth. Alright, so ngayon pag-uusapan natin yung part 1. The only big reason kung bakit po tayo pumapasok o nag about network marketing because network marketing can change your life life. Ulitin ko ah. Sabi mo lang, when you're on the other side of this uh YouTube, sabi mo lang, network marketing can change my life. Bakit? Marami na pong tao ang nabago ang buhay dito at isa na po ako sa mga taong 'yon. Dati po ako isang host sa walang tulugan, ako po ay isang uh, uh, commercial model and uh, sideline art artista, host and mga print ads. So, yun know, ang dati kong buhay for, I think, for mga five to six years. Up until na ko kutong business na to, talaga nagbago yung buhay ko. Yung mga, sa mga hindi naniniwala dati po, kung hindi ako, hindi ako madaldal, tahimik lang ako, I'm the type of person who doesn't really talk so much. I'm not like this, who talks for an hour all throughout straight. I'm not like that before, before I met the business. The business changed me. So, katulad mo ako, kung tahimik ang tao, you don't talk too much you, don't you don't have friends too much No, oh, but i have so much friends before but hindi ako madaldal hindi ako machika ah uh, but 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 not not develop ko dito yung speaking speaking uh, talent ko or speaking ability and patuloy ko siyang dine-develop yun yung one thing na masasabi ko na naituro sa akin nitong business na to and more of that yung number one na nabago na sa buhay ko yung Sorry ha, patawagin niyo ako. Yung income. For some people, hindi importante yung income. Pero for me, I have to be straight. And I have to be, be, be very, very honest to you guys. For, for me, number one ko yun. Because uh, money and income is already a need. Kailangan natin ng tao. Kailangan ng Kailangan ng tao. Kailangan ng tao. So, wag na po tayo magpahipokrito. Wag na po tayo maging kung ano-ano mga napapanood nun sa TV o sa mga teleserye na hindi mo kailangan ng pera para yumaman. Ang kailangan mo pagmamahal. Kapatid, wag mo nang lokoy yung sa mo. Mas masarap magmahal pag may pera. In English, let's not fool ourselves. We need money to live. Okay? We are not in heaven yet. So, stop Telling yourself that I don't need money to be happy, yeah, I'm fine already like this. no, don't say that. The truth is do not be brainwashed by the TV or any any show or, or anything that you've watched that's telling you you don't need money to live life, to be happy. you just need God. no no, no. you need God, yes, but you need money as well. Sabi ni God no, I want you to prosper. God said, I want you to prosper. Walang taong tinatawag na prosper na walang pera, utang ng utang, na namumblema, that's not prosper. When you say prosper, kumikita ka, yung kinikita mo mas malaki sa mas malaki sa ginagastos mo yun ang prosperity when you say prosperity madami kang pera in english when you say prosperity you have a lot of money and that god that's what god wants in your life so do not stop do not do not do not and stop telling your mind that having a simple and walang masyadong pera is a good life. It's never been a good life. Okay? Wag na po tayong magpaka hipokrito. It's never been a good life to have just enough and at, uh, at, uh, to the point ulang pera. Never yon. And okay ah. Network marketing can give you a big income. That's the number one that changed my life. Bakit? Tandaan nyo ah. Pag may pera ka, mas makakatulong ka. That's number one. Okay? Hindi yung pera, it's not about jewelries, Lamborghini, Ferrari, yate, big house, big money, uh, Louis Vuitton. It's not about that. Pag may pera ka, nakakatulong ka. Pag wala kang pera, pag may sakit, nagtatago ka kasi para hindi ka mahingan. Tama. O, di ba? So, gusto ko, linisin natin yung pag-iisip mo ngayon. Kailangan dumami ang pera mo. In English, you need a lot of money to live a good life. That's the truth. Okay? Okay? Okay. Now, the business changed my life. So, again, sinasabi ko naman palagi, In this business, for two years, I earned 300 million. On top of that, hindi ko na inad. 16 years na ako, 17 years na ako, sa, eh sorry, 18 years na ako sa business, hindi ko na na-add yung 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Hindi ko na na-add yun. Tingnan na lang natin yung 2 years. So, computein mo na lang. Okay? So, first 2 years, 300 million. This year, ito sa project natin, ang goal ko dito is 900 million in 2 years. So, sinasabi ko yan because gagawin natin yan. Sinasabi ko yan kasi magkakatotoo yan at totoo yung sinasabi ko sa inyo. Sinasabi ko yan kasi mangyayari at nangyayari yan. Gusto ko kasama ka ng history na itong pinag-uusapan natin ngayon. Kikita tayo ng 900 million in 2 years. Manood ka, sit back, and relax. Nangyari na po kasi yan. Not? 16 years ago, 20, sorry, 2010, sinigaw ko yan. Ah, 2009, sinigaw ko yan sa mga kaibigan ko. Kikita tayo ng 500,000 per week. Pero nung tinignan namin yung check namin, tinignan kami ng 3,000 per week. Nag-uusap-usap kami sa condominium ko ng 20 square meters, iisa ilaw. Ang kusina, banyo, sala at kama magkakatabi. Walang divider. Tawag doon studio. Pag pumasok ka doon, 20 kami, uh, 15 kami doon. Nagsisiksikan doon, natutulog sa akin lahat. Nagsisentangin kami gabi-gabi. Ako, araw, araw kami magkakasama. Katulad ng ginagawa ni Ron Jen at ni Ann, ganyan kami. Sa akin, minsan natutulog yan. Walang, pag may biyahe kami, magkakasama. At pag uwi, magkakasama kami. Kaya powerful yung centering na ginagawa niyo, Jen, Ron, and Miss Ann. Maniwala kay sa akin. Because I, I, I'm doing it, and I'm, I did that, and I saw how my group became very, very successful on that. Sinabi ko yun, 16 years, uh, nung, nung uh, 2009, half a million per week you know what after one year yes it happened I'm earning five five hundred thousand per week now I'm declaring in two years from now that today's twenty twenty four by twenty twenty six our total income would be nine hundred million pesos Ulitin ko ah by twenty twenty six pwiguas kay natin lahat kayo kumikita na kayo na million million I speak for myself ayo kung pakailaman yung sa inyo kasi bakamig iba kayo income na gusto pero I'll speak for myself, my net income would be 900 million by 2026. Networking is our only for brave people. Okay? Hindi to para sa lahat ng tao. Oo, lahat ng tao pwede mo kausapin. In rule number one, di ba? Pero lagi mo tandaan, hindi para sa lahat ng tao, pero lahat ng tao, prospect. Para malaman mo yung mga taong tulad mo na matapang networking are for those brave people na may pangarap na hindi simple. May pangarap na kakaiba. I am 40 years old right now, but I am declaring 900 million by the age of after two years from now. Hindi normal yon for some people, pero for me normal yon. Normal yon. Maniwala kayo. Why? nung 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 kinita natin yung naglalago lang ako. Hindi ko alam yung recipe, hindi ko alam paano ginagawa, hindi ko alam yung mga shortcut, hindi ko alam yung mga formula, hindi ko alam yung dapat ginagawa. May kasamang pag-aaral pa yon. This time, kasama ko kayo, alam ko na yung formula. Al alam, ko na anong timpla, ano ang recipe, hanggang hanggang saan lang ang sukat ng suka ng toyo at ng paminta. Kaya alam ko mas mabilis ngayon, times three networking is, are only for brave people. Why brave people? Imagine mo, for the first six months, wala kang sweldo. Di ba napakatapang mo? Ako, gusto ko marinig ninyo lahat. Gusto ko sabihin, napakatapang mo, Jen. Napakatapang mo, Ron. Lumalabang kayo sa networking kahit hindi nyo alam kung may kikitain kayo bukas kahit wala kayong pera ngayon. Ang masasabi ko lang, kayo ang pinakamatapang na tao na nakilala ko and that would give you millions in life. Kaya ako iniintay ko lang yung sabog nyo eh. Because hindi lahat ng tao kasing tapang nyo. Madaming taong bumibigay. Pabalik ako sa pag, -a, pag -a, empleyado, magka-call center ako magaganito, ako, magaganito ako, magaganito ako, magaganyan ako. Pero believe ako sa inyo, Jen and Ron, kahit wala kayong kinikita ng ilang buwan, kahit wala kayong, wala kayong pang-araw-araw, but still, bukas gigising kayo, tatayo kayo, maliligo kayo, oo, pinag, napangihinaan kayo ng negative, pero lumalabang pa din kayo. Nakikita ko tumatayo pa din kayo. Ganun ng ganon ang buhay, boxing yan eh. Bubugbugin ka sa simula niyan eh. Pero sa totoo lang, ang pinakamagaling na boksingero, hindi pinakamalakas na sumuntok. Yung pinakamagaling na boks boksingero, yung pinakakayang tumanggap ng suntok. Kaya I have to commend and congratulate Ako, lang ako, pero observant, observant lang ako. i have to congratulate the, both of you for being a brave person for being there every day despite of anything because that's a sign of a successful networker networkers are very brave people you don't know what to how much you will earn today, pero patuloy ang gastos mo, pagkain mo, telephone mo, internet mo, tubig mo, up to the point na napuputulang ka na, makikipakunik ka sa iba, up to the point, wala ka ng kuryente, limang araw, up to the point, di mo na alam sa, sa makukunin yung pera na pangano mo sa hospital, up to the point, na totally wala kang alam. Pero darating ang panahon, bubuo sa iyo yun. Bakit nangyari sa akin yan eh? na may asawa ako, laman ng bulsa ko, tatlong libo. Paano babayaran yung condominium ko? Brave ako eh. Bakit? Tatlo araw ko walang kuryente. Naputulan ako sa Rental Gardens, Unit 8E. Tanong nyo. Wala akong pambayad eh. Pero matapang ako tulad mo, Ron and Jen eh. Lalaban ako. Eh. Ba't akala mo ba ikaw lang nakikikonnect na internet sa kapitbahay? Tanong mo kay Krisha, una sa usong-uso sa CDR King dati yung kino na USB na may antena. Kinakabit ko yung sa laptop ko, nilalabas ko yung sa may bintana para makuha ko yung internet ng kapitbahay ko. Makapag-post lang ako. That is serious at walang may alam nun. Kaya pag ako kinikwentuhan ng mga tao ng mga story nila, Lagi ko lang sinasabi sa sarili ko, pag itong taon to lumaban sa nangyayari sa kanya, sigurado ko daang-daang milyon ang kikitain nito. Tandaan mo, ang bagyong madilim na madilim, pagtapos niya, yun ang pinakamaliwanag na rainbow. In English, guys, uh, for Boba and uh, Mo. Oh my God, tinan mo, na silent ulit ako. <laughs> In English. Networking is for only for brave people who deems big. I want you to be brave baba. I want I want you to be brave mo. Uh, I know you're playing basketball uh, on the uh, on the side is your network marketing but build your network while doing your career. Network marketing para sa matatapang na tao. Maraming tao hindi kaya gawin 'to. Bakit walang sweldo eh? Ang ibang tao hindi nakakatulog pag hindi niya alam kung kikitain niya imagine mo tayo mga networker, wala naman nagpapasweldo sa atin eh. Ang nagpapasweldo sa atin, sarili natin. Diba, ikaw nga, negosyo to eh. Susulat mo kung ano ang checking gusto mo. Pagkasulat mo ng checking gusto mo, yun ang trabaho mo. Kasi kung isusulat mo lang, gusto mong yumaman. Pero lintik, alas 10 na ng umaga, nanjak ka pa sa bahay mo. Isang, isang buwan ka na sa loob ng bahay mo. Hindi ka man lumalabas, nag-network, hindi ka nag-online marketing, hindi mo ginagawa ng paraan yung sarili mo. Gusto ko lang sabihin, Ron and Jen, you're a brave person. And I know you're a very successful networker someday. yung success na nakaabang sa inyo mamaya. Hindi natin alam, baka mamaya eh. May tatawag lang sa inyo, Ronjen, oh, sasalpak ako tatlong diamond. Sasalpak ako lepen. Uy, guys ah, huwag niyo malitin ng Panginoon. Minsan, ayaw niya ng unti-unti. Minsan, gugulatin yung isang bagsak. Tatawag lang siya. Sasali ako sa diamond. Ah. <laughs> Be ready. Be ready ang malaking bangka hindi hindi umaandar sa mababaw na tubig. Ang malaking bangka umaandar lang sa malalim na tubig. Kaya kung nasan ka man ngayon, kung sino ka man nakikinig sa akin sa YouTube, kung malalim ang problema mo ngayon, kasi malaking bangka ka. Yung dinadaanan mo ngayon, kasi malaki ka, hindi ka maliit. Kaya pasalamatan mo yan, kunin mong motivasyon, motivation, motivation yung pinagdadaanan mo ngayon. Wala, walang pambayad sa kondo. Ilang araw ka nang walang nababayaran sa amortization mo. Hindi mo na alam paano ibabayaran tuition fee ng anak mo. Hindi mo na alam kung paano babayaran credit card mo. Tawag na ang tawag kung sino sinong credit card billing, naniningi ko. You're brave just tell yourself, Baba, Mo, I'm brave, I can do this. I am here in this business because I want a big life. That's why nag-networking tayo. Kaya magtataka kayo, di ba? Hindi lahat ng tao ginagawa to. Alam mo bakit? Kasi pang matapang lang to eh. Hindi lahat ng tao sumasakay ng roller coaster, di ba? Kasi pang matapang lang yun eh. Pansinin mo, Uh, I don't know kung sino may kaputas sa Enchanted Kingdom. Di ba may roller coaster doon na... Ano tawag sa roller coaster doon? I'm not sure, okay. But, true, true. Yung... Di ba may roller coaster doon sa Enchanted Kingdom? Yung hinahatak pa taas bilang bibitawan. Isipin mo, that is like network marketing. Some people will say, I don't like. Nakakatakot eh. Pero some brave people, ah, tuwan-tuwa ba siya? <laughs> I'm so... I'm so... Some people would love riding the roller coaster, but some will not. Some would join you who are brave people like you, but some will not. A lot of people will not. But always remember, some people will still be as brave as you are. And better yet, mas matapang pasayin. Bigyan mo ako ng patungan at isang mahabang-mahabang kahoy na kaya kong kaya kong uh, pag ito binigyan mo sa akin, kahit anong problema sa mundong ito, kaya ko. Ulitin ko ah. Bigyan mo ako ng mahabang-mabang kahoy na may patungan na kaya niyang buhatin yung patungan ko. At kahit gaano pa kabigat yan, kaya kong buhatin. In short, in English, give me a lever long enough in a full on a thick place and I shall move the world. Simple lang yan guys sa Tagalog. Leverage is the key for a big wealth. Sir Peewee, what is leverage? Okay, Elevator is a leverage. It makes easy for you to go on the second floor, third floor, fourth floor, fifth floor because of the elevator. That's leverage. Leveraging. Making easy for you. Cars are leverage. In ka, you just ride the car, the car will bring you from point A to point B. That's leverage. Meaning to say making the hard things easy for you. That is network marketing. The Lamborghini that you want for an ordinary person, sa simpleng tao, mahirap yung Lamborghini. Wala nga sa pamilya ko ka lamborghini Eh bakit? Lahat naman kasi walang leverage. Kung hindi nagtatrabaho, nagninegosyo. Kung nagtatrabaho, magne-negosyo naman, alipin pa din siya ng negosyo niya. Monday to Saturday to hanggang Sunday, nakatutok siya sa negosyo niya. Bakit? Binabantayan niya eh. Ang dami kong kakilala, senior citizen na, hardware ng negosyo. Negosyante na yun ha. Hindi nga nakabili ng Lamborghini. Hindi nakabili ng Ferrari. Hindi nga nakapag out of the country. Hindi nakabili ng bahay, ng lupa, ng kondo. Hindi, naka... Hindi porket business ka, it's, or you are already leveraging. Hindi ah. Sometimes, mas mahirap pa maging negosyante. Pag negosyante ka, alipin ka na ng negosyo mo. Di ka makatulog, ikaw tatawagan, ikaw sa... sa ito, pa, paano to, pa, paano to, paano to, paano to. But in network marketing, di mo kailangan gawin yun. Because your only goal is for you to find your two leaders. That's it. Pag nahanap mo yung dalawa mong leader, forever ka na may income. Kung tatlo account mo, apat ang leader na kahanapin mo forever ka nang may income. Kung 31 na accounts mo, tulad namin ni, ni Ann, hahanap ka ng 62 members. Linya mo. Sir Piwi, dami naman. Paano naging madami yan? 62? Eh, isang, isang high school classroom lang yun eh. Ulitin ko ha. Paano 32. naging ma... Ha? 32. 32 ba tayo? Oo. Oh. Ay, oh, sorry. Ako pala, ako pala 62. 16 yung baba natin. 32, 32. So, 32 na tao. Paano naging konti ang 32? Hindi, kasi, I'll, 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 I'll speak for myself. Paano naging konti ang 60, 64? Kasi tat, dalawang 31 ang pinapatakbo ko. Paano naging konti ang 64? Ito kasi mindset ko. In Boba, how many students are in one classroom in your school? Boba and uh, Mo. How many students are there in one classroom? Hindi sa salita. niya kami. Okay. Sa isang classroom po, umaabot po ng uh, 50 to 60 I don't know ngayon ako nung no panahon natin ngayon. Eh. O di sabihin oh, na natin. My, my mic is not working. Okay, well. But okay. we are maybe 20, 25, something like that. Ah, that's a very small classroom ah. O sige. Uh, Kezaya, how many, how many classmates do you have in one classroom? Kezaya. No more Kezaya, no more camera, no more mic. <laughs> Ryan Renz, Ryan Renz, yeah. Uh, around 30. 20 30. to 30. Okay, 30. Yeah. Let's take it 30. In one classroom, may 30 na tao. Sa dalawang classroom, may 60 na tao. Hahanapin mo lang 60. Dalawang classroom lang yun. Yung classroom na yon isang grade lang yun. Di ba may grade 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15? Meron pang college. Ilang sa doon lang sa isang school ha? ilang classroom 'yon? Eh ilang level 'yon? Ito tanong, ilang school sa loob ng sa Pilipinas? Ito malupit, ilang private school sa Pilipinas? Ilang public school sa Pilipinas? Ito mas malupit, ilang school sa ibang bansa? Ilang school sang meron sa Asia? Ilang school sa Europe? Ilang Paano naging mahirap hanapin ang 62? Eh dalawang classroom lang 'yon sa buong mundo. Kaya paano mo sa akin sasabihin ng ang hirap maganap ng walo? Ano yun? <laughs> eh, playground mo buong mundo eh. Nakatutok ka lang kasi dun sa mga taong humihindi sa'yo. Tinabihan <laughs> ko yung friend ko from the US. Akala ko sasali siya pero di siya sumali sinabi ko yung tito ko, yung tita ko, pati yung pinsa ko, pero hindi siya sumali. Piling ko, hindi lahat ng tao, hindi siya masali. Nakatuto ka kasi doon sa mga taong nakarecord eh. Tutukan mo yung mapa. Bumili ka ng mapa bukas. Ilagay mo sa akapan mo. Sabi mo sa sarili mo, ganyang kalaki ang playground ko. Nasa bubwit pa lang ako ng mapa. Nasa Pilipinas ka. Wala ka nga sa Pilipinas. Sa Metro Manila ka pa lang eh. Bigla na pangihinaan ka na. Tingnan mo yung mapa kung gaano kalaki ang mundo. Kaya yung tito mo, tita mo, coach mo, teacher mo, if your classmate, your friend, your sister, your daughter, your whatever did not join you, just look at the map of the world. You are just looking at the Metro Manila, Philippines. You have the world map to talk to. Guys, wake up. 62 lines only. Kaya takantaka -taka ko, sabi niya, ang hirap noon. Anong mahirap? Tusukin ko mata mo eh. Ang mahirap yung walang pera. Ang mahirap yung nangungutang. Ang mahirap yung nangungupahan ka. Ang mahirap wala kang kotse. Ang mahirap yung mahirap. Ang mahirap yung walang pera. Ang mahirap yung hindi mo makain ng gusto mo. Ang mahirap yung hindi mo mabiling gusto mo. Yun yung mahirap. Hindi maganap ng tao. In English, you know what's hard in life? To have no money. You know what's harder in life? To live a life you don't like. You know what's even harder? To live A, a life without a home, without a car, without even your own money, you always have to borrow money. That's a hard life. So it's not hard to look for your four people, Boba and mo, they I think they have one each. It's not hard to look for two people. You know what's hard? To die poor. That's hard. Sa Tagalog, alam mo mahirap guys, hindi maganda ng tao, mamatay ng mahirap. Imagine mo ilang taong ka na sa mundong ito. Ang laki-laki mo na. COD.com ka pa. You know, COD.com, care of daddy, care of mommy. Cash of daddy, cash of mommy. Huwag ganun. Hayaan mo na pagpahingan yung mga magulang mo. Dapat, ikaw na bibigay ng pera sa mga auto. Ma, ubusin mo tong araw to, mag-shopping ka dyan. Ubusin mo to, pag di mo to naubos, di ka na makakaulit ulit. Ano sasabihin ng nanay mo? Yes, anak, I love you, anak ano ka uwi pagluluto kita dapat ganun ka dapat ganun now paano ka magiging gano'n? tuturo ko na sa'yo wala na ibang parang ito lang Niwala ka. Magtrabaho ka, hindi ka tatanggap eh. Nag-aaral ka pa eh. Magninegosyo ka, ay, kapatid, bago ka kumito ng milyon, baka buti ka sa puntaon. Sorry ah. Hindi natin alam. Di ba? So, you leverage. Get the big life in the easy way, which is you have to learn network marketing. You have to build network. You have to be in network marketing business. Kapatid, living testimonial na ako sa harapan ninyo. Sinishare ko na lang na guys, kaya nyo to. And always be careful guys ha. Be careful what you think. Your life is always shaped by your thoughts. That's according to Proverbs Lord, help me to take control of my negative thoughts. Help me to focus on what is good and pure and thoughts. Can actions may affect my life. Okay, very simple. In Tagalog. Ang ating iniisip, alagaan. Diba? Sino naman taong hindi nag-iisip na masama? Diba? Sino naman, just wala naman ganun. Negative thoughts are normal. Kahit, kahit sino, kahit santo papa pa yan, nakakaramdam din ng negative thoughts yan. But, do not believe negative thoughts. If someone is telling you, you cannot do this, malabo yan, hindi kayaman those are negative thoughts. So, be careful. Always reject that thought. Sabi mo doon sa sarili mo, hindi to to itong iniisip ko, demonyo to. Pinatitigil ako, demonyo to. Maghanap na lang akong trabaho, magkukulsenter na lang ako, demonyo yun. Kasi alam niya, pag naghanap ka ng trabaho, alam niya, lalo kang babagal sa network. Ginugulo ka ng demonyo eh. Maghanap ka na ng trabaho para para may meron kang pantawid. Kasi alam ng alam ng demonyo kapag naka-focus ka, alam niya mas mabilis mo mahanap yung networkers mo. Tumigil ka na sa pag-network mo. Mag-ano ka na lang. Alam ng demonyo yan eh. Pahihirapan ka niyan. Puputulin ang niya kuryente mo. Puputulin niya yung, yung uh, sasakyan mo. Puputulin. Lahat puputulin niya sa'yo. Bakit tinitingnan niya kung gano'ng kang katibay ka? Sabi mo lang to sa demonyo, unggoy. Ahit putulin mo lahat sa'kin, sa unggoy ka, wala kang, wala kong pake kasi dumating ako sa mundong ito, lahat ng pinuputol mo wala sa akin at okay ako. So wala kong pakialam kung putulin mo lahat. Dapat ganun kakatapang. Tanda mo kapatid sa mundong ito dumating ka nang walang sasakyan, walang internet, walang wifi, walang kuryente pero tanda mo, hindi ka nagwo-worry. I-challenge mo yung lintik na demonyo na yan. Sige, putulin mo na. mo ko paputulin ko eh. Wala naman ako niyan ah. Nandito ako, masaya ako, naglalago pa nga ako eh. Sumisigaw-sigaw pa ako ng Mary Daddy buy me toys. I hope you get that point na we are being challenged by the darker side. Now, use that darker side, i-leverage mo. Minsan pag pinipig kong ka ng demonyo, siya ang mo. Belat. Putol yung internet ko. Belat. Okay lang. Yung kapitbahay ko, may internet. Belat. Nasira motor mo? Hindi ka nakatakbo? Belat. May kaibigan ako, sinamahan ako, naka four wheels na ako. Belat. Bukautin mo din. Bukautin mo yung demonyo. Bella, two weeks pay, pero ko. Bella, pa, mo kaya. You have to tell that negative mind that you are stronger. I'm a master networker. I am earning 900 million. I have nine hundred million in my bank account. I have one million a day. I have pains every day. I have a Range Rover brand new. I have a condominium in Shangela, BGC. You have to say it. Break time. May isang family. Break time! Story time! Story time! Story time naman. Para ako chill chill lang. May isang pamilya, sumakay na kanilang van. Sabi ng tatay, mga anak, tayo ay magmasyal. Pumunta tayo sa pinakamalamig na lugar in English. The daddy said, daughter, wifey, ride the car, we're gonna go vacation, we're gonna go to Baguio City because in Baguio, everything there is cold because mainit sa Maynila, punta tayo doon, malamig doon. In English, because Metro Manila is hot, let's go to Baguio, it's cold there. So they went to Baguio. Pagdating nila ng Baguio, sa napakahabang oras ang biyahe nila, nung nakita nila yung lion sa Baguio, bumaba sila, nagpa-picture-picture muna sila. Siyempre, pabagitan ng mga tao yung uh, lion na yan sa Baguio. Okay, so afternoon. Tumakbo na naman yung van nila. Tuntua, excited na excited sila. Bigla ba namang naaksidente ang van? Nung naaksidente yung van na sa loob ng mga pamilya, yung mga asawa at yung anak niya, sa biglang nagkagawa ng malaking aksidente, yung dalawang pulis lumapit, inimbestigahan. Nagulat sila lahat na nakasakay sa sasakyan patay. Pero may, may nakita sila na gumagalaw. Nakala so, nila tao. Yung pala isang unggoy. Wala silang way para malaman kung ano nangyari doon sa aksidente. So, tinanong nila yung unggoy. Unggoy! Anong ginagawa ng tatay uh, habang bago maaksidente? Sabi ng unggoy, parang umiinom ng alak. Ah, sabi ng polis. Ah, umiinom ng alak. In English. The car got accident. <laughs> the car got accident. The car is like that. <laughs> Mommy and daddy dead. Even the daughter dead. But there is only one alive. There's a monkey inside. So the policeman asked the monkey, Monkey, what happened before the accident? The monkey said, The daddy is drinking. Oh, so the police said, Oh, that's why there's an accident. Because the daddy is drinking alcohol. And then the policeman asked the monkey, Anong ginagawa nung nanay? Ginawa nung monkey. Parang inaaway yung tatay. Parang, -a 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 -a. parang sinasakal yung tatay. In English, What what is the mommy doing? The the monkey said, It's a... Uh, Fighting with the daddy. Oh, so the policeman. Ah, the reason that there's an accident because the mom is fighting the dad and the dad is drinking alcohol. And then the police ask, what, is, what are you doing before the accident? The monkey said, oh, oh, oh. Yung, yung, yung monkey pumunta sa pumunta sa Manibela. Sabi ng monkey, ako yung nagda-drive nung sasakyan. Kaya kami na aksidente in short, in English, I am the one driving the car, the monkey said. Sabi nung policeman, ah, kaya, kaya nabangga. Kaya na aksidente. End of story. Now the question is, who is driving your car? Are you driving your life? Or your friend is driving your life? Your mother is driving your life. Your girlfriend is driving her life. Yung kapitbahay mo nagmamaneho niyan. That is your life, brother and sister. A lot of people will tell you, do not do that. Stop that. Just look for a job. Go to other country, work. Work, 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 work. Poor people work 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 work. Rich people network, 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 network. So where will you what will you do to your life? Are you gonna work or are you gonna network? Poor people work. That's ninety nine that's a uh, ninety-nine percent of the whole entire world. That's that's why there's only one percent. who are wealthy people in this world. These people are the billionaires. These people are the brave ones who start who started no money. In Tagalog, ano gusto mo? Pagte na 99%? Isang malaking scam na nga yan, kapatid. Eh. Tinuro mo pa sa mga anak mo. Yun ang masakit. Na-scam ka na ng work, tinuro mo pa sa mga anak mo. O anak ka, ah, paglaki mo, maghanap ka ng magandang trabaho, magandang kumpanya, at gawin mo lahat. Tapos pag senior ka na, bibigyan na ka na ng separation pay. Tapos na. Yung pig... Or, ituturo mo sa anak mo, natututunan mo dito sa centering natin, anak, habang nag-aaral ka, paglaki mo, mas maganda, pag-graduate mo, dapat milyonaryo ka na kasi na-set up mo na yung network mo. Nangyari sa akin yan, college pa lang ako, nag-network na ako eh. Third year, college pa lang ako, nag kaya ako ganito magsalita. Third year pa lang ako, nag-network na ako, ayaw na nanay ko. O di, hindi ko sinabi ko sa kanya. Ayaw niya eh. Mahal ko nanay ko, kaso hindi ko susundan nanay ko. Bakit? Tanongin niya bakit Diretso ako ah. Ba't ako makikiling sa sarili ko nanay? Eh kahit isa doon na nagawa niya sa buhay niya, ni isa doon wala akong gusto. Sorry ha, straight lang ako you only listen to people people's advice if you like the product or their life Tanda mo ha, lahat ng tao sa mundong ito will always give you advice. Ito dapat gawin mo. Ito dapat kainin mo. Ito dapat ang isipin mo. Ito dapat ang basahin mo. Ito dapat ang puntahan mo. Bago mo pakinggan yung advice ng tao, tingnan mo muna yung buhay niya. Kung mas mahirap pa siya sa'yo, kapatid, tutusukin ko ilong mo pag ginawa mo advice niya. Mahal natin ang asawa natin, mahal natin ang anak natin, mahal natin ang tatay natin, mga magulang natin, mahal natin ang lahat ng yan. Nasa Biblia naman yan eh. Love your mother, love your daughter, love your wife, love your sister, love whatever, you love them everybody. But it is not written there to follow their advice because be careful who will drive your life. Every person's advice is different from another person. Another person will tell you, go networking. Mag other person will tell you, huwag ka mag-networking. Tingnan mo yung buhay niya. Kung nakita mo sa kanya, tumanda na siya ng... Pumuti na ang buhok siya sa ginagawa niya. May bata sa harapan mo ngayon, nagsisendering gabi-gabi. Lagi kong sinasabi siya, huwag magnetworking mag-networking ka. Mag-networking ka, ka mag networking ka. Kung umabot na siya sa kalahati nung na-achieve ng networking natin na kinita pag-isipan mo. Pero kung kahit kalahati hindi siya umabot, oh, Diyos, ko po, huwag mo na sayangin yung buhay mo. Hindi ko pinagyayabang yon kasi yon resulta ko yon na hindi ko pinagyayabang because of me. Resulta yon ng paniniwala ko sa negosyo. Hindi yun si Piwi. Remember, instrument lang ako. Instrumento lang ako ng Diyos para oy pakita mo sa mga kaibigan mo, pakita mo sa mga kakilala mo, pakita mo sa mga bagong bata din, estudyante na there was one time in your life naging bata ka din katulad ni Kurt, naging bata ka din katulad ni Ryan Ren siya ni ni Bo and uh, uh, Bo and Joe and uh, uh, Haley. Who is driving your life? Be careful Who you listen to? Are you focus on the reasons? Are you focus on the result? Apply <laughs> uh, hindi ako makapag-present kasi wala akong ganito eh. Apply uh, hindi ako makapunta diyan kasi wala akong ganito eh. Bo, ano partner hindi ako maka maka-attend diyan kasi wala akong ganito eh. Partner kasi wala akong wifi eh. Partner wala akong sasakyan eh. Partner wala akong pamasahe eh. Partner wala akong tulog eh. Partner wala akong ano partner wala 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 ayun na lumang nangyayari sa, wala talaga. Kapag gusto may paraan, pag ayaw may dahilan. Kaya ako sa totoo lang ha. Pag ang tao po, po dahilan, alam ni Anto, alam ng lahat ng mga direct ko to, galit ako sa mga taong po, po dahilan. Kasi that only says, hindi mo ganun kagusto yung negosyo. Alam din ni Krisya to. Kahit sa pamilya namin, kahit sa mga anak ko, pag ako binibigyan mo ng dahilan, isa na ibig sabihin sa akin lang hindi mo gusto yung pinagagawa ko sa iyo. Pag gusto may paraan, pag ayaw laging may dahilan. Kapatid, pagtulungan natin ilipat yung rason mo sa resulta mo. Mag-focus tayo sa resulta mo. Mag-focus tayo yung gustong mangyari sa iyo ng Panginoon. Magsawa ka na sa hirap, brother. Magsawa ka na sa hirap, sister isuka mo na yan. Dapat umabot ka sa puntong suka. Ang suka ka na nang wala kang pera kaya wala ka lang tumatakbo sa isip mo kung sino yung kakausapin ko sa lunes, sa martes, sa webes, sa biyernes, sa miyerkules, sino yung makakausapin ko. Dapat yung utak mo punong-puno ng kakausapin eh hindi punong puno ng dahilan. Ay, hindi ako makakausap. Eh, kasi bumabagyo. hindi ako makalabas sa bahay. Kasi wala ako, ako pera. Eh, hindi ako makalito. <laughs> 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 Tusukin ko yung puwet mo eh. In English, let's focus on the results of the business. So let's stop the reasoning. I cannot go because like that. I cannot go to that because it's too far. I cannot go because I don't have money for to take the grab. I don't. I cannot go because I'm busy. I cannot go because I'm practice. I cannot go. That's all. Those are all the reasons. Remember, you are here to earn millions a month. English oh, ang bilis before we end. Uh, story again. Story, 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 story. Okay, dalawang itlog. Yung dalawang itlog tinanong nang ano, tinanong nga uh, tinanong ng ng uh, ng uh, ito uh, mo sa sinin. Tinanong ng uh, Un, tumawag ka partner an. tumawag. May itlog. Okay, napindot lang. Dalawang itlog. Sabi ng isang itlog, When I grow up, I wanna be an oyster. Sabi ng isang itlog, when I grow up, I wanna be an eagle. So, tinanong, tinanong nung, ano, nung tao, bakit gusto mo maging oyster? When I grow up, I just want to be relaxed in the water. Wherever the water goes, I will go. The other egg said, why do you want to be an eagle? Oh, I want to go hi, I want to go to big places. I want to be the king of the world. I want to I want to enjoy my life, freedom. I want to go wherever I want to go. End of story. Question is, Ano ka kapatid? Oyster? Kung saan ka alunin ng mundo? Kung may tatawag sa'yo na magpapapresent sa'yo? O agila? hahanapin mo yung pagkain mo. Mamili ka. Yung agila na naghahanap. Yung oyster, kung ano lang dumating. Pero magkaiba yung buhay na yan. Ang buhay na walang freedom is not freedom at all. Tandaan niyan. One biggest lesson I have in my life. Ha? Sa atin-sa atin to guys. Dito ko na realize no sa mundong ito ang pinakamalaking posas. Kapag dumating ka sa punto ng buhay mo nang wala kang pera. Para kang tinali ng bakal. Madami kang nagagawa sa buhay mo na hindi mo kayang gawin o hindi mo lubos maisipan. Pero nagagawa mo yon kasi wala kang pera. Kung tatrabaho ka, magko-call center ka, mag uh, dito ka, kasi wala kang pera eh. Imagine mo, imagine niyo sa mga nagtatrabaho ka, have nothing against working ah. Kung marami kang pera, sa tingin mo nandiyan ka sa ginagawa mo ngayon. For example lang ah, for example lang. Kung meron kang 100 million pesos sa banko mo ngayon, sa tingin mo, yung trabaho mo ngayon, nandiyan ka? Di ba hindi? Kung meron kang 100 million ngayon, sa tingin mo, diyan ka nakatira? Di ba hindi? Kung may 100 million ka ngayon, sa tingin mo, ganyan ka ka-stress? Di ba hindi? In short, pag wala kang pera, yan ang pinakamalaking posas na binibigay mo sa buhay mo. Kaya kumawala ka dyan, kapatid. Kung nakaposas ka ngayon, kapatid, may susi naman tayo eh. Bubuksan natin yung posas mo, sususian na. May susi na tayo eh. Dati hawak mo, maling susi eh. Ah, magtatrabaho ako. Ah, mag ano ko, magtatayo ko ng negosyo. Uutang ako sa iba, magtatayo ko ng negosyo para pagkawita ako, yun yung pababay ko sa lahat ng ilang ko bayaran kapatid. Maling susi yun. Kaya hindi mo mabuksan-buksan yung posas eh. Hawak mo na yung susi na tamang susi na kaya kanyang palayain yan sa buhay ng walang pera. Tandaan mo to ay tatak mo to sa katawan mo. Ang buhay na walang pera ang pinakamasamang buhay na kaya mo ibigay sa sarili mo. Tantana mo na yung utak mo na sinasabi mong mabuting tao ang walang pera. Tantana mo na yan. Tanggalin mo yan sa utak mo pelikula lang, soap opera lang ang nag-brainwash sa'yo niyan. Ulitin ko guys ha. Na-brainwash tayo ng pelikula, na-brainwash tayo ng mga palabas na ang mahirap bida. Pero ang totoong buhay, mahirap maging mahirap. Kaya wag mong pangarapin yan. Kaya pansinin mo, mga mayayama, di na nanonood ng TV. Kasi alam niya, Bine-brain mo siyang tao. Five years from now, where are you? Anong pangarap mo five years from now? Sibi mo, anong kotse, anong bahay, anong, anong ginagawa mo, sa ka nakatera, saan? Bilisan ako na, five, -oh, sorry. It is the decision you do today to shape your tomorrow. Guys, sino ka dito? Who are you here? Boba, Mo. Are you getting water through... Mami, anong English itong ganito? Yung balde. Are you getting water using basin every day to live life? Like, are you working? Are you working for money? Oh, I don't have basin. I just have a Gripo in the house. No, no, no. This is just a sample. Are you working for money? Or you're in the number two, you are building your network so that someday the water will just come to you without doing anything at all. Meaning to say. nagtatrabaho ka ba para sa pera o gumagawa ka ng paraan para pagdating mo na senior citizen, yung pera tuloy-tuloy na sa sa'yo. Alam mo ba na matay si Henry Sinang Mayaman? Alam mo ba yung mga mayaman, Lucio Tan, Andutan, at kung sino, -sino pang tan-tan-tan na yan, kahit nasa loob ng bahay yan, kumikita yan. Alam mo ba yung boss mo, kahit hindi pumasok ng opisina, may pera yan? Alam mo ba lahat ng ngayon, silang passive income? Alam mo ba, lahat ng totoong wealthy na tao ngayon, kahit hindi nila iangat yung nila, pagising nila may pera na sila. Alam mo ba yung mga mayaman, gokong way, etc. Et, cetera, et cetera, kahit hindi sila magtrabaho habang buhay, may pera sila araw-araw. Bakit? There was a time in their life, for years, binild nila yung negosyo, binild nila yung network. Yun yung ginagawa natin ngayong gabi-gabi. Araw-araw kang lumalatag, naglalatag, pupuntang na Valiches, kakausap ko sa napakalit ng lugar, masusuka ka sa init, sa gutom, mangingitim ma ka sa labas mapupuyat ka sa gabi, magsisentaking ka, bukas ulit mag -isa -is. Yun yung ginagawa ng mga negosyante nung sinisimulan nila yung Robinson's Galleria. Yun yung ginagawa ni piwi Guaske nung sinisimulan niya yung network niya. Yun ang ginagawa nila. Henry C. Tano nung sinisimulan nila yung mall nila. May hirap sa simula kasi binubuo mo pa. Yung hirap ngayon lang kesa naman habang buhay ka naghihirap. Mamili ka nga, kapatid. Ngayon ka lang maghihirap, anim na buwan, o oh, buong buhay mo maghihirap ka. Kapatid, sasagutin na kita. Please naman. Walang mahirap sa paghahanap ng tao. Ang mahirap, maging mahirap. Are you building your pipeline of wealth or are you are you just working for money every day? If you are working for money every day, kapatid, sister, brother, kung sino ka man nakikinig sa YouTube na to, mahal kita. Please build your network. Every day build your network. Pag ikaw nakachamba ng dayantan sa kaliwa, An sa kanan, sabog ang cheque mo at hindi malabong mangyayari sa iyo. Mahanap mo yun. Tandaan, may kasabihan. Pag hinahanap, makikita. Pag walang hinahanap, walang makikita. Bago tayo matapos, I invite everybody tonight, tomorrow, and uh, not tonight, okay. I invite everybody today. I invite everybody. Let's build a pipeline Let's build our network so that we have our great wealth together. Again, good evening, everybody. Welcome. I a... Let me go now. Said, um, it, yeah? was... All right. So again, thank you very much, everybody, and what a happy, happy Saturday, happy, happy weekends, and enjoy your weekends, and see you all on Tuesday. Because Monday is a holiday, you guys can rest, and then Tuesday we're back on our centering. Magandang gabi po sa inyo lahat mula sa puso sa lahat ng mga nag-attend. Maraming maraming salamat po sa inyo, lalong-lalo na po sa mga tao na never nag-absent dito, Miss Anne Garcia, Miss Jen and Ron, Miss Harleen Guasque, Hailey, Ana Resio, Elgon Kurt, uh, Boba and Mo, ang forever nating cameraman, Mr. Kezaya Andres, Ryan Renz, and Honor. Sino ba si? Ah, si ano, Gemma Kupan, all the way from Olongapo. Good morning!